Ganda, no? Ganda ng laban, mga kaibigan. Hindi ko alam kung saan ako titingin, no? Sa mga messages nyo or sa, sa screen namin. Mamaya-maya ulit, ha? Yung mga nagme-message sa atin, ano? Okay, so balik muna tayo dito. Ang ating score, 20-15. Nako! Lamang po ng 5 ang NCF. Cáceres serving the ball. The captain ball for NCF. Marolina. Oh! Medyo kulang yung atake ni Moralina, no? (21-15) ang ating score. Wow! May babalik pa ba? Andun, may balik pa nga. Zamudio! Oh! Wow! Balik pa! Pambira! Galing! Nice hustle play by Moralina. At may nakitang puwang si Molina doon. Medyo hindi kagad nakabalik yung depensa ng UNC, no? So, puntos ngayon ng NCF, 22-15. Nako, 7 na ang kalamangan ng NCF, no? Cáceres. Oh! Medyo na-temp. Number 20 of UNC, Marhelino. Nako. Nadala sa tukso, mga kaibigan, no? Mahirap pag nadadala tayo sa tukso, di ba? So, puntos ngayon, 23-15. Substitution ngayon si Coach Engineer Solis. Cáceres once again, tatapusin niya na ba? Titignan natin, mga kaibigan, no? Hard to tell. Moronilia. Moranilia. Oh, out! Nako, buhay pa ang UNC, ha? 16-23. Isbenda ngayon. Fresh legs. Ang pinasok ngayon ni Engineer Solis. Oh! Very long yung kanyang service. Match point, mga kaibigan. No? Match point, so the pressure is on the players of UNC ngayon, mga kaibigan, dahil isa na lang po ay nako, iuuwi na ng NCF Lady Tigers ang crown dito po sa BUCAL Season 3 Volleyball Women. Tingnan natin sino kayang tatapos. Andun si Cáceres. Wow! Wala na! Cáceres ends this game with that very nice play. Back set play, no? Ating score, mga kaibigan, 25-16. Panalo po ang defending champion ng NCF Lady Tigers kontra sa UNC. 3-1. Nakaisa po ng set ang UNC. Second set. Pero nabawi po yan ng NCF. At napakagandang laro, mga kaibigan. So makikita nyo po ang act of sportsmanship. Shake hands, no? Ganun talaga, mga kaibigan, ang laro, no? May winner, may loser. So napakagandang laro. Congratulations also sa UNC Greyhounds, sa coaching staff and the players sa kanilang pinakitang napakagandang laban sa entire BUCAL Season 3. No, not just this game, mga kaibigan. Marami pa silang ipinakitang magandang laban, no? So congratulations sa UNC for reaching first place sa ating BUCAL Season 3. Samantala, congratulations sa ating defending champion, ang NCF Lady Tigers. Later on, makakasama natin si Adonis Aguilar Jr. Mag-i-interview mamaya dyan sa baba, no? So, thank you so much. Diyan lamang po kayo, mga kaibigan. Huwag kayong aalis dyan dahil mamaya-maya may mga seremonya pa pong gaganapin. Ito pong muli ang inyong nakasamang sportscaster, ang inyong abang likod. My name is Chris Palomanya, Maki Boy. Dito lamang yan. And of course, ini-invite ko kayo manood ng PGCL, no? Tomorrow is the opening, mga kaibigan, doon sa JMR Coliseum. And of course, kasama natin dyan ang IMJ Interactive and One Media TV48 Naga. Tomorrow po yan, February 4, 3, 4, 5, and 6. And then 9,
Bicol Championship is February 3, 4, 5, and 6, and 9 to 12 is the Luzon Championship. Doon lamang po yan mangyayari sa JMR Coliseum. Nandun po si Kobe Paras, ng UP Diliman, UP Maroons. Yan. Nakikita nyo po siyang naglalaro sa UAAP. Alright? So, ito po ang first runner-up, ang UNC Lady Greyhounds. Samantala, okay. Courtesy sa mga audience ang ginawa ng NCF kanina. Thank you, thank you sila sa mga supporters and spectators, and of course UNC, congratulations also. Talaga itong rivalry pagdating sa volleyball women, ang rivalry talaga nandyan, NCF and UNC, so sa ngayong taon, NCF po ang namayagpag, ang nagwagi. So tingnan natin kung sa susunod na taon ay magbabagong ihip ng hangin. So congratulations to the both teams. Mamaya-maya po makakasama ni Adonis Aguilar Jr., ang best player, coach, and the president of NCF Naga College Foundation, Mr. Mario Villanueva. Okay, nandiyan po ang NCF Lady Tigers, champion once again. Tatlo yung champion nila ngayon, di ba? Basketball women, champion din, kanina, basketball men sa MBTC, champion din yung NCF, and volleyball women sa BUCAL, champion din ang NCF. Talagang ang NCF, the home of the champions. So magbabalik po kami, mga kaibigan, makalipas lang ang ilang paalala. Andiyan na yan? Sige. Okay, tingnan po natin, mga kaibigan, ang mangyayari sa baba. Ito po, si Go. Our BUCAL Season 3 Women's Volleyball MVP, Sylvia Caceres. Congratulations, NCF Lady Tigers. Magkita-kita po tayo bukas sa gabi sa Bicol, NCF Bicol Championship sa JMR. Maglalaro po ng NCF Tigers. Ibig ang plan. Magkita-kita po tayo bukas sa gabi. See you again next year for BUCAL Season 4.